malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakaputing handang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda.
DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang healing para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng yiling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, magyiling. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at magkilala kong yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung yiling. Nagpapasalamat ako sa yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema po is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang yeling, kaya bumili ako sa bustika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya maintain ko na ang yeling. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan.
Hiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, membro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya ito yan, alas 12:10 na nin pagkaudto. Dito sa pitong gatang sa tabi ng Yan na po kinaon yan sa programa Ang Buhay sa Barangay. Sabado, petsa 20 ngunyan na bulan na Enero 2024. Leo, walang labis, walang kulang. Makibanin nato sa Master Control, James Onoco. Sa information niya man si Ricky Sagayap. Sa kanto ng kadyet, pitong gatang Yaon man si Singsi. umpukan. Ito yung pag-iriba. Istambay na walang hanap. Ang tabayanan makatapos lang sa ito yung programa. Alas 12, sundong alas 2 din pagkahapon. Napag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao? Iman po ang sendong kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Kapuay. Para inaudto po. Sa agabos po ng mga nagkakakanyon yan na udto. At hindi ka Happy pangudtuhan. malamang oras. And of course, duman po sa nagsiselebrar kan sa indang kapiestahan yun yan, Aldaw. Napag-uusapan. Happy fiesta po sa Saindo, kabos. Labis, walang kulang. Yororoleo, narende. Happy fiesta po dyan sa Paloyon proper, Nabwa Camarines Sur. Yororoleo, narende. Ang mga amigo nato dyan, Maalmasan family, Salcedo family, Espares family. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat na And of course, kay punong barangay Alma Almasan Niebres. ng tahimik na Happy fiesta, Kap. patay-patayang kabawat saglit. Ito ay hindi Sa kuya man na pagpaabot ni Happy Fiesta sa gabos na miyembros kan Barangay Council kan Paloyon proper, Nabwa Camarines Sur. ayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Magandang tanghali po from Ma'am Juby Gonzales Lotivio. May isang munting tindahan sa buhay Happy watching po, Ma'am Juby. at sa kanto ng kadyet itong gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilan. Magandang tanghali po, Sir Jonathan from Ma'am Marisa H. Mendoza. Happy watching po, Chismis Ma'am Marisa. na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, Hello, good afternoon. Watching from Davao City from Ma'am Sita Neri. nakatulad. Happy watching po, Ma'am Sita Neri. Buhay ng kapuay ko si Seto. Kumpikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso. Malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Yororoleo, narendeo, narendeo, neredi. Yororoleo, narendeo, narendeo, neredi. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayang kabawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan
tama po, Sabado ngunyan, si mga maralaba, medyo mainit ang panahon. Pwede na po kamuning maglaba-laba ngunyan. Tibaan sa aga, medyo okay pa ang panahon. Makapaglaba-laba man lamang kita. Gatang sa tabi ng buyan. Ayan. Makasaysayan na kung nalala. Raray, sa tuyang taong greetings kay belated happy birthday pala kay Congressman Migs Villaperte. May isang munting tindahan sa bukanan. Pero maugmahon si selebrasyon kasubanggi. Dito ay nagpuumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na Ini pong para sa Buro Barangay niya to. kabuhay usise? Taraman po niya to sa nagkakapirang barangay dyan sa Banwa ni Nabwa. Kadakol-dakol na po ang nagpapapirma. Makasaysayan Alagad po ining plebisito sa Hulyo para sa Chacha, medyo malabo. Sigun po ini sa Comelec. na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis. Pinagsabi po ini ni Commission on Elections Chairperson George Garcia na malabong mangyarian pinaglalaman na plebisito para sa People's Initiative nganing amyandaran po ang 1987 Constitution sa maabot na Hulyo. Sigun kay Garcia, Mayo pa po nin magkakanigong pirmaan komisyon haliman sa mga banwa na sinsyudad para madagos ang plebisito sa laog nin 6 na bulan na timeline. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa Huwag nga akong nahiling, nagsabi na June, may nahiling nga akong July. galing at hindi ka pasensya Pero po nga haranihon man niyang ray. pa sa gulo Labi-labi na ngayang ini-estimate. na pag-uusap. Labi-labi na ngayang pinapanginutan ang Commission on Elections. Yururule Inuli po ito mag-verify pa ini kan mga signatures. Hindi ba ko sana po na mapapirma? Pakapirma, bibilangon ba ko po yan? Anbot sabihon kan Commission on Elections, ririkisaron panindang maray, i-verify panindang maray ang mga signatures kung inilihitimo. Na naghahali mismo naman sa nakapangaran na tao, ririkisaron pa po yan. Makasaysayan na kung So bako pong madali ang siring kaining bagay na basta po nakapirma na kamo, tapos na, dahil pa po. naliyo walang Ang sabi po digdi, kung nako apunin doan puntokan Comelec, dahil tapagpangunahan ang Comelec. labanan yan at sa kanto ng Kaya puwan po na ma-verify pagabos ng mga pirma. ay nagpuumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay. Hindi po kayo, hilingon ta. Base, sabi po ni Garcia, base sa iya, segundo man sa monitoring, 253 ang distrito. So ngunyan, mayo man garo ngayang 253 distrito ang nagkakaiguan ng mga signatures na nasa sumiter sa local Comelec niya to. Di ka pasensya. Ang urulay dapat gabos na distrito sa bilog na Pilipinas. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Kasunod ang pahayag ni Garcia nin mga report na ang pagtutulod kan People's Initiative para man sa charter change o Chacha na igwanin o betong magkaigwanin plebisito sa Hulyo, siguro man ki Albay Representative Joey Salceda. Alagad, sigun ki Garcia, dahil pwedeng magakod ang Comelec sa timeline nin maski anong grupo o kaya tao. Kung ikaw ay mayroong secret sa pitong gatang lahat na Sabi pa po ni Comelec Chair Garcia, dahil pwedeng siring kayan, may timeline ang Comelec. Na iyo po, sigun po ini sa naglalakop na pulisiya, asin man reglamento. Ito ngayang sinasabi nindang dates, nababasa ko man ngayon. Alagad ang katotohan, paano ngayon ninda masasabi ang timelines na mas kinangani, mayo pa man nga kitang pinafile sa Comelec. ito ay hindi Oh, yan. chismis na pag-uusapan. Idinugang paman niya na ang linalauman na plebisito sa Hulyo, posibleng maging posible kung ini po na isumiter sa enot na simana kan Enero.
Siguro po ngaya pag nagsubmit or na-submit na ninda iyan as early as January 1st. Sa first week baka mahabol pa, pero ngaya sa pangatlong semana na kita kan Enero na kuha ini. So sa ngunyan nagsusumiter pa nin signature sa mga election officers, and at the same time dai pa siring kayan kadakol. Kulang pa po ang sinasabi ng mga pinagpapirmahan. Pinagpahayag man po ni Garcia na talagang kuyan ini nagkakapirang panahon, mahalat-halat. Lalo na po sa verifikasyon kan pirma, nganing masiguro ang transparency as in man validity. Sinabi ni Garcia kan Webes, sa 18 kanya na Enero, ang mga lokal na opisina sa mga syudad, munisipalidad, nakakuaman hindi ibababa sa 726 na registration forms. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay bata. 21 minutos makali sa oras na alas 12 nin pagkaunto. Uya mo na po ang nagkakapirang pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si retired military officer Aguinaldo Ubal. 61-year-old ko ay na-ultrasound 2017 nirong multiple gallstones. Tinitiis ko lang itong sakit na ito. Tapos narinig kong minsan nasa radyo napagaling ni Dr. Paragas, tubig at mga mineral lang ang gamit niya. Pumunta ako dito, pinayuhan niya ako na gumamit ng natural na paraan gamit ang Ionic. Sinunod ko lang yung procedure. On 7th day, nagbawas na ako ng gallstone. Madami, 100 pieces siguro yan, more than. Parang bilog-bilog, green, na matigas-tigas. Para siyang guma. Ito na yung kayamanan ng tiyan ko na masakit ka dyan sa tiyan ko. Nakalabas ka rin. Pero na parang guminhawa yung tiyan ko. Parang wala kang sakit. Pinagdaanan. Tama lang na nakapunta ako dito. O nakita ko si Doc Paragas at kampante lang rin ang loob ko sa kanya. Alam ko, doktor. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng huyan, mga kasaysayan na kung nalala. Balik kita sa programa. Ito ay hindi chismis na pag-uusap. Sabi ang pahugab-hugab taon yan. Pero piroton pang maray. Alagad,
magdamlag turog pirot pa manggiraray. At saka Siguro grabe lang si Kapanggalan. dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusap. Kuya mo na po ang magagayo na mga tugtog, mga musika para po sa gabos ng mga nagpupuro pahingalongon yan. Aud to. Meron Sa gabos po ng mga nakakakanpa sana. syoso Oras na po para mag-relax man. ay kusiseko. Kumpikon ng Yantas na nagduduyan-duyan, nakigda dyan sa sofa. oras ba sa gulo Puro pahingalo, paturutundag, nakakakakan pa lamang. pandang Rio. Gabos dyan ang mga nagmumuya-muya dyan sa kapiestahan ngunyan kan Paloyon Proper na Boca Marini Sur. Again, happy fiesta po. Dyan ka Moreno family. Alright, so sa tuya mo ng resibihon ang bareta gikan sa lawas. Yan man si Karondang Diggs Martinez. Marinaw to Diggs and go ahead please. Good afternoon, Karondang Kuya Jonathan. May nako kitang bareta hindi sa Siyudad Minaga na concern pagkukundo siya rin ng pinaka-huring aldaw, pinaka-huring duwang aldaw ka na business one-stop shop na organisar kaning lokal na gobyerno kan Siyudad Minaga sa panginginat ni Mayor Nelson Legacion na kung sa pagkukunduser duman sa City Hall ground para ini duman sa mga negosyo baga Kuya Jonathan na gustong mag-renew as in magtugtog ng bagong negosyo dito sa Siyudad Minaga. Kung sa ngunya na aldaw nagpunin ni kasuwagong alas 8 ng pagkaaga at sa mahalin niya at na alas 5 ng pagkapon as in makakagwapan ni Saro Pakaldaw sa maabot na Lunes, Enero 22, 2024. Pagpunyan alas 8 ng pagkagabot alas 5 ng pagkahapon. Sigun ni sa City Treasurer Office sa Siyudad Minaga, duwang aldaw na sanaan natatada para makapag-avail kayo ng mga servisyo alibig sa business one-stop shop duman sa Siyudad Minaga o sa City Hall o sa munisipyo sa inyong nasambitan ng siyudad kaya sa mga may negosyo nato dyan na mga parahinang nyog na iguang negosyo dito sa Siyudad Minaga dahil na magpahaloy-haloy pa magpaliman-liman sa duwang aldaw na sa napagaan na tatadang para kayong nasambitan ng serbisyo na kung sa'yo na siguro doon na kumpleto ang mga darang dokumento tangaling dahil na maabala ta ini Kuya Jonathan nagabos lang mga opisina nga pwedeng mapagdumanan para malakaon mga pag-renew sa indang business at bagong business yaon na duman sa City Hall. As in, ang mga digdi Kuya Jonathan, ang mga requirements digdi araw ka na kuhanin application form baga. As in, patinaman ining mga araw ka na barangay clearance para sa renewal ini sa sanitary permit. As in, iba pang magkakanigong mga dokumento. As in, fire safety inspection certificate. Patinaman mga BIR form, siguro digdi. Tapos, para ini sa individual, as in corporate or partnership, as in declaration of relationship. Tapos para man sa mga ma-file o mabugtak din bagong negosyo, hindi sa Siyudad Minaga, ang mga requirements are SKC for corporation partnership. Tapos DTI, permit po para sa single proprietorship, CDA para sa corporate, kasi secretary certificate, bond resolution, para ini kaya Jonathan sa mga korporasyon ini, secretary certificate as in o board resolution na gustong mag-establisher ni na korporasyon dito sa Siyudad Minaga pati naman location sketch clearance or permit arakan barangay clearance o business clearance o clearance business inspection clearance fire safety inspection clearance pati naman ang sanitary permit at iba pang magkakanigong mga dokumento para sa mga lakdang iguang nakapost
ang Naga City Government kung ano ang mga steps para sa pagsumiter ng mga manlain-lain na dokumentong mga nasambit ko para sa sa pag-file sa tindang negosyo digdi sa nasambitan ng syudad. At siyempre magbayad pa ng ganyan magkakanigong bayad duman sa opisina kan tresurero kay ng syudad din Naga. Tapos makikriman giraray ang mga magkakanigong mga dokumento para na na business plate, sticker, delivery van, sticker, SNIEC, sanitary permit as in mayor's permit sa pag-designar duman sa releasing area. Kaya sa mga ano natin dyan, Kuya Jonathan, nag-ilan yung kung may digit sa Naga din na mag-auri-uri pa. Ayan mo na Kuya Jonathan, ano ko niya itong bareta ligisi sa Ciudad Naga ang magmang lugar ni Sigurundang Diggs Martin Jr. para sa RPNDCT ayan magmang Iriba reporting. Report! Salamat Karondang Diggs Martinez Jr. kan sa imong dugang nabareta gikan sa luwas. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalyet itong gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay busiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka kasi 32 minutos na makalisan na oras na alas 12 na nin pagkaunto. ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, Uya mo na po ang magayon na musika para po duman sa mga nagpupurpahingalongon yan na unto. Uya na po.
Magayon na musika para po sa kabos na mga nagpupurapay ngalo. 96 minutos na makalisan oras na alas 12 ning pagkaunto. Iyan mo na po ang mga natatada pa ang pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yun walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye tingatang. Dito ay nag-uumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yun walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yun walang labis, walang kulang. Yororoleo, narenero, narenero, yororoleo, narenero, narenero. 42 minutos na po makalinis ang oras na alas 12 na pagkaunto. Siguro po kay PhilHealth President as in Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. Kinakaipuan po ang dugang na pundo para po masimbakan ang mga napunan na pagbabago sa mga benepisyo. Linalawaman po kaya na maabot sa 17 bilyones de pesos ang lalaog na pundo para po sa healthcare agency. Ini po gagamiton ang pondo sa 30% na paglalangkaw kan gabos ng mga medical case o medical case rate. Naigwa po ang PhilHealth. And both pong sabihin kani, mas mababang out-of-the-pocket expenses sa kada pamilya na ang miyembro po igwani na namamatayan. Nakalis na taon, 2023, sa maski na nga ni napauntok kan Office of the President sa paglangkaw ang kontribusyon, nagibo pa man kan PhilHealth na gibuho na 156 na ang dialysis sessions na iyon kinakaipuan kan mga chronic kidney disease stage 5. Dati po nasa 90 session na ang sinasagot kan healthcare agency. So sa ngunyan, ilinangkaw naman po ini ang case rate para sa ischemic as in man hemorrhagic stroke cases and stroke and saro sa mga panginot na medical na kondisyon na pinag-aagihan po kan mga Pilipino ngunyan na panahon. Alagad po sa paglilinaw ni PCEO Ledesma kung ingkaso giraray ipapapundo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ining premium rate hike, sinisiguro niya daan na magpapadagos pa man giraray ang PhilHealth sa pag-utob or pag-implementar kan mga programa kaini. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yun walang labis, walang kulang. Yororoleo, narenero, narenero, yororoleo, narenero, narenero. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang.
Galileo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Ano po, kay Ponta pong ipahinga muna sa tuyang halunan. Medyo magatol, as in makulog pa. May gunitang di Kaya po muna ang mga magagayo na mga musika po. iniibig. Para po sa Indo Gabos ini. Sa gabos po ng mga nagpupurpay ngalongan yan. Para po sa Indo Gabos ng mga magagayo na musika.
Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata, RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DCI ay miyembro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya ito niyan, 2 minutos na makalis ang oras na alauna nin pagkahapon. Sa tabi ng buyan, ibang kasaysayan. Raray po welcome sa studiyong programa Buhay sa Barangay. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Yung liyo, walang lang. Hindi po patarin po sa gabos ng mga GCash users. May isang munting Inaresto po kan National Bureau of Investigation, Cybercrime Division, NBI-CCD. Hindi pong 7 individual sa dawang magkasuray na operasyon na pinaggibunuman sa Quezon City ninuhuli sa pagpapabakal kan sa indapong GCash accounts. chismis na pag-uusapan. Hindi po mga namin bida ng suspitsado na sinda Archivaltan E. Villeva alias Archian, Prospero Enriquez E. Dilosa, John Rick Dalagan E. Yotrago, Raymond Samper E. Elnar, Christian Alicando E. De La Cruz, Ronek Ramirez E. De La Cruz, asinman Ronald Cuevas E. Loregas. Ito ay hindi. Nasa irarom subot ang mga Facebook account na Architan asin Prince ang sabot sa trafficking kan mga GCash account na ipinagpapabakal sa man iba-ibang individual para sa mga ipinagbabawal na aktibidad kabali na ang online fraud. Katulos man pala na pinagbilog kan NBI-CCD ang komunikasyon sa duwang suspect sa paagi ni FB Messenger. So nakapag-order ang mga undercover agent ng 5 GCash account na 500,000 na limit. Ito pong dapat ang limit kayan pag verified na po ang GCash account nindo. Maabot po yan in 500,000 ang limit kayan. Alagad, pinapabakal sa na po ini sa kantidad na 1,500 kada account, halikitan, asin ang 7 GCash account na may limitasyon na 500,000. Para sa kantidad po na 3,500 sana, hali duman sa suspect na si Dalagan. So kanya, nagkauruyon ang undercover agent asin ang suspect na si Tan na maghiringan duman sa fast food chain sa East Avenue, Quezon City para sa delivery kan pinag-order na GCash accounts asin bayad mientras na si Dalagan nagtugot na makipaghirilingan duman sa fast food chain sa Litex sa Fairview, Quezon City. So kan Enero 17, 2024 din pagkabanggi, nadakop kan mga operatiba kan NBI-CCD Sindatan asin Enriquez sa akto. Sa kaparehas na petsa bandang alas 9 din pagkabanggi, naarestar kan mga operatiba sinda Dalagan, Samper, Alicando, Ramirez asin Mansi Cuevas. Sangon yan, iniatubang na ang mga naarestar na suspect sa inquest proceedings sa Office of the City Prosecutor, Quezon City para po sa pagbayular sa Access Devices Regulation Act of 1998, Cybercrime Prevention Act of 2012, asin man SIM Registration Act of 2012.
po kamo da inindo pagpabakalan sa indo pong Gcash. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong secret sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay pa tayong kabawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapang mabandang. 6 minutos na po, makalisan oras na alauna. Uyaman girara yan mga magagayo na musika para po sa Indo.
ini po posibleng suspenderon ng voter registration nganing tawandalan ang verifikasyon kan mga pirma na nakolekta para sa People's Initiative para itulod po ang charter change. So sinabi kan Commission on Elections po ini. And sabi kan COMELEC Chairman George Garcia, kaipuan tutukan ang verifikasyon ninulita na sa mandato ini kan nag-i-exercise na resolusyon duman po sa komisyon. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Ang saro pa po digdi, pinagpahayag ni Garcia na di paninda na pupunan ang proseso kan verifikasyon, ninulita kaipuan magampang nin petisyon sa poll body. Pagkatapos po kayo ni, pagkatapos po kan pagsusumitir as in certification kan mga pirma, sinabi man niya na may posibilidad na masuspender ang registrasyon. Registrasyon kan mga botante pag naitalaan na po ang petsa para po duman sa plebisito. Susog po iyan sa Republic Act number 8189. Ulitin ko po, ining sunod po ini sa Republic Act number 8189. Asin ang dugang pa niya, ang koleksyon kan mga pirma ay makakaabala sa papaboto na voter registration. Sa proseso, ririkasyon na maray, kan mga opisyal kan COMELEC, ang mga pirma sa database kani para maaraman kung valid ang mga ini, kung sinda talaga ang mga rehistradong botante sa distrito. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Sinambit man ni Garcia ang pagpapahiwas kan Register Anywhere project na nagdadara ng registrasyon sa mall sa sinibapang satellite venue, kaya dipisil gibuhon ang signature verification din sa rabay-sabay. Dito ay Ang sa rupa po digdi, pinagtalaan kan poll body ang pagpapadagos kan registrasyon kan botante sa February 12 na target ang 3 bilyon bagong botante sa hasta sa Setyembre 30. 16 minutos makalisan oras na alauna ni na pagkahapon. O yan mo na po ang mga pagiromdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart
Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to, tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sayang na kung nalalaman, ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yun walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan, at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay nagpuumpukan ang Ang DSWD po nagtataonanin 13 milyones na tabang sa mga biktima kan baha, landslide duman sa Davao Region. Nagpaabot ang Department of Social Welfare and Development, DSWD, nin mas sa 13 milyones de pesos na tabang sa mga biktima nin baha. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso. Asin landslide duman sa Davao Region. Sinabi kan departamento na ipinaghatod ang 21,203 na family food pack sa mga probinsya kan Davao del Norte, Davao de Oro, asin Davao Oriental. Mientras tanto, may 3,664 na pamilya or 11,797 individual ang mantenido naman sa mas sa 60 evacuation centers sa rehiyon, asin ang gabos na Provincial Quick Response Team pinagibong aktibo. Sa report na nakuha niya to, pinagsabi ni Davao Regional Director Attorney Vanessa B. Gokong na nagbugtak ang local chief executives ng distribution points para mas marikas asin mas epesyenteng pagtataon ng tabang. May isang munting tindahan sa bukanan
yan at sa kanto ng kalye Ang sabi po ni Gokong, ang sisiguraduhon nga niya muna ang gabos na makahagadan sa gabos ng mga apektadong lokal na gobyerno, dapat pong maitao. Walang labis, walang kulang. Ang field office, igwa po nin 69 milyones de pesos na kantidad na naka-standby, asin po naka-stockpile na pundo. Preparado na po ini para po sa pag maitao na tabang po sa gabos ng mga lokalidad kung talagang kinakaipuhan na ipagtao po ini. Napag-uusapan lang. Walang labis, walang kulang. Dinalaw man naman kan DSWD na igwa po nin dugang na 54,880 ang food packs na mag-aali duman sa Visayas Disaster Resource Center VDRC ngunya na aldaw nin Sabado, Enero 20. May kabilugan na 270,206 katawo o 70,862 na pamilya sa Davao Region ang apektado kan malain na panahon ninuliman sa shear line. Sigon naman po yan sa Office of Civil Defense, so ano OCD. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Walang labis, walang kulang. Tinataya po na 36,000 na katao naman ang na-display sa laman sa inda pong mga harong. Igwanin na 14,921 katao o 4,217 pamilya ang yaon sa evacuation center. Asin 21,870 iba pa o kaya 5,767 na pamilya ang yaon sa ibang lugar. Mientras tanto po, naglangkaw naman sa 10 katawan na gadan, ninuli sa landslide sa Banwaan kan Mungkayo sa Davao de Oro, matapos na ma-recover ang sarupang lawas o sarupang bangkay kan Biyernes nin Udto. So yan po. Sangon yan, padagos pa man po giraray. Sa tabi ng buyan, makasaysa. Ang pagtataon ng tabang kan DSWD, duman po sa Davao Region. Labi-labi po ang mga naapektaran ng mga tao. Inuli po kan makukusog ng paguran, pagtapas kan daga. Inuli po kan shear line. Dakol-dakol po duman ang mga nagtatarabang, mga nagkakapira pong mga quick response teams aniyaon po duman para po tumabang dyan sa Davao Region. Napag-uusapan lang. Walang labis, walang kulang. Ngunit bakit merong tao? So hopefully kung mga ngaipo po, ready man ang gabos. Kuning kaso nagkukulang-kulangan pagkakaan, igwa po dyan ng pasiguro na pundo. 69 million pa po. Napag-uusapan lang. Walang labis, walang kulang. Bueno, inabot na po kita kan sa tuyang oras para magpaarap digdi sa programang Buhay sa Barangay. Manan niya to sa Master Control, James Sunoco, sa information niya on man, si Ricky Sagayam. Imposible yan man si Ma'am Kayla. Kung ikaw ay mayroong secret sa bituin. Nakibanan niya to sa pagtaunin bareta kasubago si Karondang Diggs Martinez Jr. Buhay ng tahimik na. Hindi man po ang sindong kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, salamat kan sa indong pagkantabay. Diyos imagbalos.